guys. Today gagawa tayo ng kimchi rice. Kasi may pinirito kaming ulam. So gagawa tayo ng kimchi rice. Yan. Ano lang natin itong ating bawang. Ang kailangan lang natin guys bawang, kimchi at saka kanin. At saka kung meron kayong green onions. At yung sabaw ng kimchi, kung may sabaw yung kimchi nyo, kakailanganin nyo din yun. Kung wala namang sabaw, okay lang yun. So, ito, kailangan natin yan. Tapos, ito yung tira kong kimchi. Hihiwa-hiwain lang natin yung mga kimchi natin Yan. Kakamayin ko na to guys kasi lulutuin naman natin. Kung maliliit naman yung pagkahiwa ng mga kimchi nyo, okay lang yon. Pero ito kasi medyo malalaki, so ikakat ko lang ng konti. Tapos dadagdagan natin. Ganito lang kadami yung lulutuin ko kasi dalawa lang naman kaming kakain. Maanghang kasi yung kimchi. Dalawa lang kami kakain ng kimchi rice, kaya konti lang. Tapos add tayo ng kimchi, ganyan. Damihan ko lang yung kimchi. Para yan na din yung pinakagulay natin. Ang bango ng kimchi. Kakamayin ko na po Lulutuin ko naman. Okay. Okay na tong ating kimchi. Slice lang din ako ng green onion. Meron akong green onion. Fold na natin para mabilis. Ito na lang. Pang-garnish lang naman natin to. Pero syempre may additional din to. Lasa. At saka health benefit of course. Okay. Okay. And sasangag na tayo. Guys, kung gusto niyo madaming bawang mas masarap. Brown lang natin yung bawang. Bango ng bawang. Ayan na guys, brown na siya ng konti. Lalagay ko na yung aking kimchi. Yung laman lang muna. Para ma-saute.
Sinutay ko lang ng konti and then lagay na natin yung ating rice. May naliligo. Naamoy niya yung amoy ng ating niluluto. Mabango daw. O minsan-minsan, no, maiba naman ang lasa ng kanin natin. Kung meron din kayong bagoong sa bahay, pwede din kayong gumawa ng bagoong rice. May kanin ka na, may ulam ka pa. Diba? Tipid tips. So, ayan na. Pwede na natin ilagay yung ating sabaw. Sabaw ng kimchi para anong tawag nan? Para mag-evaporate o mag-absorb. O, diba? Lagyan natin ng konting paminta. Depende sa inyo guys kung gusto nyo. Kung ayaw nyo naman lagyan, okay lang yan. Ako gusto ko lang siyang lagyan ng paminta. Konti. And then maglalagay tayo ng konting seasoning. Konting-konti lang kasi may lasa naman na yung kimchi natin eh. Kaya konti lang. Kung gusto niyo dagdagan ng konting salt, okay lang din. Ako maglalagay ng konti lang din. At dahil luto naman na siya, pwede na natin ilagay yung ating green onion. Hi baby! Okay. Lagyan na natin yung ating green onion. Konti lang to. Yan na guys, patayin ko na yung apoy. Luto na yung ating kimchi rice. Kakain na lang ang kulang. So, handa na natin yung ating table. So, tara na guys. Kain na tayo ng lunch. Kimchi rice at saka, ang tawag dito sa fish mo niluto, Dad? Hindi ko alam tawag niya. Parang class of class. Sama sarap. Sarap. Sarap ng ating kimchi rice. Actually guys, kung gusto niyo may egg, sunny side up egg para sa inyong kimchi rice, very good.